masyadong naniniwala dyan sa mga multo, elemento, aswang, nasasaniban ng mga masasamang espiritu at kung ano-ano ng katatakutan. Pero nakikinig ako sa mga tungkol sa multo, o nanonood din ako tungkol sa mga kababalaghan tulad ng may lumilitaw na babae na duguan na tumitirik pang mata. Naririnig mo ng mga tawa sa alas 3 na madaling araw. May sumisit-sit sa'yo sa kwarto pero ikaw lang naman mag-isa. Parang may naglalakad sa sala pero tulog naman sila. May mga bakas ng mga paa sa kesame nyo pagising mo sa umaga. At sa 4 na sulok ng gusaling ito, hindi mo na alam na may kaluluwa mo na palang katabi. Mag-ingat din tayo sa hagdanan. Kasi hindi mo alam na may ginagambala ka na palang kaluluwa na pwede kang kasuklaman. Gusto ko sanang tapusin ito para hindi bitin ang kwento, kaso bigla akong nakaramdam ng antok. Kaya hindi ko namalayan na nakapikit na pala ako. Pero parang may biglang bumulong sa tenga ko na parang umiiyak, humahagulgol. Wala akong naririnig, pero hindi eh. Parang ang lapit ng kanyang tinig. Hindi ako mapakali, hindi ako pwedeng magkamali. Hindi. Tumitindig ng balahibo ko. Pero dahan-dahan kong binuksan ang mga mata ko. At doon ko siya nakita. Ang babaeng nakabistida. Tumitingin siya na parang kilalang kilala niya ako kahit hindi ko ito pansinin. Ang pamilyar ng kanyang mukha, tinitignan niya ako, nananaliksik ang mga mata. Hindi ko naiintindihan ang ginagawa niya na para bang gusto niyang lumapit, para bang meron siyang gustong ipilit. Ayoko, natatakot din ako katulad niyo. Habang may ginagawa ako, may binubulong siya na kung ano-ano. Ang amoy niyang manansang dugo na kinikit na sa balat ko. Lapit siya ng lapit tuwing nandito ako. Hindi ko lubos naisip kung bakit may nilalang na ganito. May dugo sa kaliwang mukha. At umiiyak na humihingi ng saklolo. Ayoko na siyang makita pero nandyan siya. Patuloy niya akong inaabala. Ang kanyang boses at postura may hinuhukay sa aking utak na matagal nang nakatatak. Naaalala ko na siya. Anang pangalan niya. Siya ang dati kong kababata. Kaibigan sa lahat ng bagay, kapitbahay at kalaro. Naalala ko pa rin habang nakatalikod siya, bigla siyang lumingon. Habang kumakaway na. Yung araw na yun ang huli naming pagkikita. Binilita na lang kinabukasan na patay na siya. Hindi ako makapaniwala na sinyalis na pala iyon ng pamamaalam niya. Hindi maaari, hindi ko alam kung anong nangyari. Ilang taon na din ang lumipas. Halos ang alaala namin ay kumupas. Ang mga litrato tila nabura ng mga sandaling pangyayaring kinalimutan ko na. Pero bakit nagpapakita ka pa rin sa akin, anak? Naghahanap ka pa rin ba ng hustisya? Hustisya ng iyong pagkawala? Tulungan niyo po ako, hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Patuloy pa rin siyang nagpapakita. Hindi po ako makahinga, pati panaginip ko ako'y dinadalaw niya. Ang tinig niya na paulit-ulit sa aking tenga, ayaw nang mawala. Lapit siya ng lapit tuwing nandito ako. Ano ba, Ana? Ano bang kailangan mo? Takot na ako. Huwag mo akong lapitan, huwag mo akong isama sa mundo mo. Natatakot ako. Naniniwala na ako sa iyo. Huwag kang pagala-gala sa gusaling ito. Oo, naniniwala na ako sa multo. Tantanan mo na ako. Shh! Shh! Nakikita niya kayo.
Huwag kayong mainit kasi nandito siya nakatingin sa inyo. Huwag niyo siyang ibaliwala, baka magpakita siya sa inyo. Baka hindi niyo namamalayan nasa likuran. Niyo na pala siya, dahan-dahan kayo sa bawat galaw niyo. Baka masagin niyo ang kaluluwang ligaw. Maraming salamat po.